Shoutout nga pala sa'yo. Thank you. Si Boy pala problema nila eh. Pwede ba buwan? Hindi niya palo. Hindi niya kilala si Rene. Hindi niya kilala yung mga anak niya.
mabuti ang inyong ginagawa. Kung ito'y inyong sinusundan na gaya sa isang ilawang lumiliwanag, sa isang dakong madilim, hanggang sa paglubog ng liwanag, at ang tala sa umaga ay sumilang